record na natin to. Ayan, so recording na. Dapat kanina nyo pa pinaalala, lalo nakakalimutan kapag nag-start na tapos hindi ko nare-record. Naiisip ko pagkatapos ng Zoom meeting lagi. Alright. So, sino pang mga hindi tapos? Please type kung tapos na or please type kung hindi pa tapos. Kasi parang isa, dalawa, tatlo lang nag-chat eh. How about the others? Hindi ko alam kung may ginagawa kayo or wala eh. So you should have your own copy no, ng module na to para just in case kung masyadong mabilis or may na-miss kayo, pwede nyo balikan sa own copy nyo. Alright, so last 2 minutes. Magpo-proceed na tayo kapag hindi pa rin natapos. Basically, dapat Visual Studio Community. Yun dapat yung ita-download nyo. Visual Studio Community 2019 or 2015. So why community? Since it's composed of many languages. Okay, it's community of not only 1 but maybe 5 or 10 languages. So meron tayong C#, C++, ano pa? C++. Meron din tayong Java. Actually, tumatanggap na rin ng Java tong Visual Studio ngayon, unlike before. Alright, so mabagal daw. Okay, so try mo na lang humabol, Mr. Jericho Serafica. Alright, so last 1 minute. So, yun na lang yung palugit na mabibigay ko hanggang 8:30. So, habang habang let's say tapos ka na sa mga gawain or alam mo na yun, so pwede ka na mag-advance. Mas maganda mag-advance ka na and then kapag nagkaroon ng problema din, ready ka na kung ano yung mga problema na encounter mo. So, mas maganda yung ganun, nag-a-advance ka na lang kaysa sumasabay ka sa discussion natin yun. Alright, so it's already 8:30. So balik na tayo sa discussion natin. Okay, so let's say tapos ka nang let's say tapos na tayong lahat gumawa ng simple interface natin. Okay, so paano nga ba mag-code? So paano nga ba mag-code? So it refers to set of instruction written by the programmer that directs the program to carry out the processing required in the program. So kung ang nilagay mo dito sa add button mo is let's say multiplication, kahit na yung interface na nakalagay mo dyan is add, so yun yung gagawin niya. So depende yun sa code or nasa kung ano yung nandun sa loob mismo ng button na yun. Okay? So hindi siya porket nakalagay doon is add and then automatic add na rin yung button na yun. Hindi. So kayo mismo ang magsaset kung anong gagawin ng button na yun. Okay? So those are just the physical interface. So nasa sa inyo pa rin kung ano yung dapat gawin ng program nyo. Okay, so admit ko lang to. So may mga nagjo-join pa. Okay, so a total of 33 participants na yata tayo. Okay. And then event handler. So it handles the event that the user action triggers by executing the code that performs the required processing. So yung mga possible na event lang naman natin or yung mga interaction na pwede natin gawin is of course yung mouse natin at yung cursor. So pag nag-hover, anong mangyayari? Pag left click mo, anong mangyayari? Pag right click mo, anong mangyayari? Okay? And so on and so forth. Pag dinouble click mo, anong mangyayari? Pag triple click mo, anong mangyayari? Para mga ganun. Okay? So yun yung mga pwede mong gawin or pwede mong ipagawa sa program mo. Okay? So that's how he handles. So yung iba siguro masyado ng advanced, so gumagamit na sila ng parang voice recognition. So parang dito, text box 1 plus text box 2 equals to text box 3.text. Siguro meron ng ganun na
program. So marami-rami na rin yung gumagamit ng voice recognition, though hindi pa ganun kalaganap. Pero sa atin, ang gagamitin lang natin is mouse click. Okay? So left click or right click. Okay? Right. So to put a code in your button, so double click the button and add the following codes. Okay? So bago tayo mag-proceed, discuss ko lang to saglit. Okay? So kapag dinouble click mo na tong add button, okay, magpapakita tong private sub click and then end sub. Okay? So ito yung parang starting ng code natin ng button object natin, and then ito yung end. Okay? So within that object, ito yung mga babasahin niyang code. Okay? So pwede kayong maglagay ng kahit gaano karaming code dito sa button na to. So ito yung i-execute niya line by line kung ano ba yung gusto mong ipagawa mismo doon sa button na yon. Okay? So dito, simple pa lang. We only have 5 lines of code. So 1, 2, 3, 4, and then 5. Okay? So first, dim. So, ano nga ba tong dim na to? So, dim is the way for you to declare a variable. Okay? So, dim, capital A, and then comma B as integer. So, why we're setting two variables? So, gagawin natin is yung letter A, ilalagyan natin dito yung value ng text box 1 mo. And then variable B, ilalagyan natin dito yung value ng text box 2 mo. Okay? And then, we're setting them as integer. Okay? So basically, those text boxes will only accept integers. So when we say integers, again, it's only whole numbers. Okay? So baka may mga hindi pa nakakaalam kung ano yung integer. So integer will only accept whole numbers. So in this case, actually mali na to eh. I think. So 50, tama. So, dapat hindi na ito magpo-proceed. Hindi na dapat ito magpapakita ng integer since integer lang naman yung output natin, input natin saka yung output natin. So, dapat ito 75 lang. Okay? Kasi kung i-test nyo rin yan, dapat 75 lang lalabas dyan. Okay, so siguro yung ginamit dito is single instead of integer, kaya tumanggap siya ng decimal. Okay? So, kapag gusto mong whole number lang, integer. Pag gusto mo naman ng decimal, so ito na yung katanungan ng isa sa mga kaklase nyo kanina. So kung gusto nyo ng decimal, gumamit kayo ng single. So instead of integer, gamit kayo ng single. Pwedeng double. Ano pa ba? Pwedeng decimal. Okay, so pwede yung tatlong yun. So bakit? Pare-paras lang naman para sila, sir. Bakit kailangan magkakaiba pa ng mga ganun? Kasi meron silang range. Yung single, of course, tatanggap siya ng mas maliit na range. Let's say from this point to this point only. Pag double, mas malawak yung range niya. Okay? Pag yung decimal, mas malawak niya naman. Parang ganun. Okay? So, gagamit kayo ng single kapag, let's say, mga, I don't know, I'm not sure. Maybe, kapag 1 million lang yung result, mamaya malalaman natin yung mga range ng mga yan. Pag 1 million lang, negative 1 million to positive 1 million, so pwede kayong gumamit ng single. Okay? So, bakit tayo gagamit ng single? Since maliit lang naman yung mga results, let's say thousands lang, mas maganda gumamit kayo ng single since makakasave kayo ng memory. Kapag gumamit kayo ng long or ng decimal and then hindi nyo naman na-maximize, so ang mangyari lang yan is parang sinasayang nyo lang yung memory nyo. So waste of memory yung tawag natin doon. Okay? So ang mangyayari niyan is babagal yung process ng program mo. Okay? So mas maganda kung optimize lahat, maximize mo lahat ng mga resources mo. Okay? So, integer, muna tayo dito. So, mamaya na lang yung single or double. And then, next, is we have at A is equal to textbox1.text and then B is equal to textbox2.text. So, take note, hindi the same yung textbox1.text is equal to A. And then, textbox2.text is equal to B. So, those two are not the same. So, ang mangyari niyan, kapag sinabi mong textbox1.text or the A is equal to textbox1.text, whatever is on the right side, ito, textbox1.text will go to the left side. So, kung ano man yung value nito, kung ano yung laman ng nasa right side natin, mapupunta siya sa left side natin. Okay? So, kagaya na ito, textbox1.text, it has a value of 25.5. So, yung 25.5 will now go to your variable A. Okay?
text box to the text will go to your variable B. Okay, so from right to left. Yun yung logic palagi. Okay, so ang laman na nito is 25.5. Your letter B will be 50.75. Okay? And then, gusto natin ipakita yung result. Okay? So, ang gagawin lang natin is kunin natin yung laman ng B at saka A. So, ito na yun. Kung ano yung nasa right side, A plus B will go to the left side. So, ano ba yung left side natin? Text box to the text. So, ano yung text box to the text natin? This text box. Okay? Kaya pag click mo yung add, ma-execute ngayon tong buong, buong button codes natin. Okay? Alright, so question so far bago natin i-remake to in actual. Question. Alright, so pag walang sumagot, hindi sabihin walang tanong. Alright, so walang katanungan. Okay, so gawin na natin in actual. Okay, so first step again is double click this button. And then, magpapakita ito. So, supposedly, dapat ganyan lang yan. So, we only have 5 lines of codes for now. Okay, so ito na yung start. And then, dito ka maglalagay ng codes. Okay, kung ano yung nasa loob ng private sub button and then end sub. Okay? Alright, so first step, nag-declare tayo ng variable. So, dim A, space B as integer. So, papansin niyo marami parang nagpapakita mga recommendation. So, dito pala malalaman niyo na kung meron ba yung format na yun or function na yun. Okay? So, integer. So, yan. Meron nga. And then, kung papansin niyo meron na tayong parang squiggly green line. Okay? Kung itatapat niyo yan, may magpapakita. So, A as integer and use local variable A. So, itong green na to, it's just a warning. Okay? Ibig sabihin, nag-declare kayo ng variable pero hindi nyo naman ginamit. So, parang wina-warningan kayo ng program. Oh, bakit mag-declare ka ng variable tapos hindi nyo naman pala gagamitin? Freeze up resources. Kasi parang kung gaano kadami yung codes mo dyan, kung gaano kadami yung objects, lumalaki na mismo yung program. So, instead of your internet connection is unstable. Oh, meron na lang tayong 2 minutes and 10 seconds. Alright. So, end ko muna to. Alright, so I guess na-limit na tayo nung Zoom meeting na yun. So, kikreate ulit ako ng bago. Alright? So, create ulit ako ng bago since hindi kasi I think ito yung parang mga trial version lang. Limited for 40 minutes. Okay? So, kikreate ako ng bago, sasend ko yung link, and then pasok na lang ulit kayo. Okay? Yan pa ba kayo, guys? Okay pa, sir. Okay, so 1 minute na lang yung natitira.